Hi mga loves. So meron tayong payong dito, no? Payong. Magpayong. Yung aking string beans po is matutumba siya. Sa sobrang daming nakakapit. Para siyang maganon plus ulan. So sobrang heavy. And hangin-hangin. Hindi man masyadong mahangin pero hangin-hangin konti. Payong tayo lang. Oh, ang laking umbrella nito mga loves. Ang ganda. Payong tayo. Andun sila, oh. So, maghanap tayo ng ano. Kasi look, oh. Ito, matutumba na to, oh. Look, oh. Naka ano na siya. So, marami akong kahoy dito, eh. No, look, mahangin mga loves. So, ito siya. Kunin natin. Para iprotekta ito. Look. My husband is shaking her. He said, so, kailangan ko lang there you go. Standing already. Perfect. Look, oh, this is can handle cold, oh. It's already like this because of the cold. Okay. So ipasok ko ito mga loves ang ating ito mamayang gabi doon sa garahean. Kasi parang hindi niya makaya. O, tingnan nyo yung ano niya, oh, nag-down, oh. May mga bunga na naman sa ang ating zucchini, oh. Buti na lang nakapagkat ako ng damo. At alam niyo ba, nawawala na yung mga prutas mga labs ng ating mga piras. Look, pero itong puno na ito, ang dami. Look, hindi pa siya natatapos. Look, tignan nyo. Ang daming bunga, oh. Piras, kasi ibang klaseng piras po ito mga labs. Ano po siya, brown. At saka may pagka-rough yung ano na texture. Kapag kainin mo siya iba. So yan. Pero tingnan mo yung ano namin. Nasa likuran ng bahay namin buki, di ba? Ang ating garden. Masaya sila mga loves. Pero mamayang gabi, if hindi nila kayanin yung 40, I'm sure kayanin nila. Hindi pa man yun ano. Ang ating kamatis, oh. Ang saya. So yan. Kunin ko na itong hinog, eh. Kasi mag-crack ito ba, masobrahan. At saka yung ating, tingnan nyo, ang daming ano sila guys, nagsinglabasan dahil sa ulan. Kaka-harvest ko lang, eh. So ngayon, oh, mahangin na, ulan. Hello, eh. Hello. Kailangan kong protektahan pala ito mga loves. Tika muna. Matumba, ganun siya. So, meron ako dito nilalagay. At ito, oh. So, meron akong pinuprotektahan para mag-hold sa kanya ba, mahahawak. Dito tayo sa kabila. Kasi every post, every ano dito, merong ganito para to hold the ano ba? To hold the weight. Yung ating garden. Para hindi siya madala ng hangin. Oops, naputol. Naputol yung isa. Meron dito isa, oh. Naputol man. Ito yung gusto ko na ulan. Yung ulan na walang thunder, walang lightning, and then ano lang siya, parang ano lang, yung ganito, regular lang na ulan. Ito yung gustong gusto ko. And then lakad-lakad.
Yan. So, yun yung bahay. Maulan na bahay. Basang-basa yung porch namin. Basang-basa. Kasi kahit hindi masyadong mahangin, may hangin pa rin konti. So, nakapasok talaga yung Ito siya. Kinakabiran ko po ito. Kasi po, mas lalo siyang nagrarasba. Rusty. So, yun. Kaya tinabunan ko. Fireplace. Hala, hangin. Hala, tara. Doong nakarang araw, so umalis ako ng bahay, nagpunta ako ng grocery store kasi kailangan kong magpunta doon at merong bibilhin dahil nga alam nyo na, kaarawan ni Mr. noong nakaraang araw at meron akong planong lutuin. So naghanap ako dito ng ground beef. So ang nakita ko dito, ito yun siya, At then, kung bumibili ako ng 1 pack na malaki, sobrang laki naman siya. So dalawa yung kinuha ko na itong ganitong maliit kasi kasya lang. So, ito na yung nakuha natin mga loves. So, yung ating recipe, gusto ko sanang lagyan ng ganito, yung cheddar cheese para naman extra cheesy, o diba? At naghanap din ako dito ng beef broth kasi beef yung karne natin, diba? So, naghanap ako dito. Natagalan po ako talaga dito mga loves. Kapag yung tindahan is hindi mo talagang pinupuntahan, hindi mo alam kung saan nilalagay yung mga paninda. So, finally, tapos na tayo sa loob. Andito na tayo sa sasakyan at tara, uwi na tayo ng bahay. Malapit lang naman yung sa amin dito mga loves. Hindi naman masyadong malayo. Mga nasa 16 minutes. O, di ba 16 minutes malayo na rin yun, ay? So, karon mga loves, uwi na tayo. Tapos na tayo nag-grocery. And, yan. Uwi na tayo ng bahay. Bumili lang ako ng cake. Binilhan ko si Tami ng cake. And then, so, yun. Kasi, paborito din niya yung Carvel, mga loves. So, kaya, yeah. Bahay na po tayo mga loves. So yun, nakarating si Mr. Kumakain kami, nagustuhan niya, masarapan siya. But anyway, nakauwi na nga siya, no? The next day, umalis na naman. Happy birthday. Today is your birthday and you're going to work. Today is your actual birthday, not yesterday. My baby's going to work. Is it closed properly? Bumangon ako mga loves. Oh, kawawa. Birthday niya, trabaho. Palagi man yan siya ganyan. Trabaho. Paminsan nga Christmas, New Year, trabaho yan siya. Parang walang mga holiday ba yung mga family gathering. Palagi siyang wala noon. Palagi siyang nagtatrabaho. Day. You drive careful. Bye, guys. Drive careful. And I love you very much. Always you're going out in your birthday. Always out. Yeah, well, funny. Years I was working my birthday on days. Bye, baby boy. Drive careful. I'm gonna cut the grass today. So yun mga loves, alam nyo naman yan, kapag alis yun siya, meron tayong mga ritual, no? Ritual. Meron tayong mga pinagsasabi. I love you so much. Bye-bye, drive careful. I talk to you later. Text me when you get there, okay? That I'm not gonna get worried. I hope you cut your hair and shave your face, the whole face. Ganyan ako mga loves. Yun yung mga ritual ko kapag ganyan nakikita ko siya talaga patungong trabaho. Hi guys, good morning. Iba talaga yung naramdaman ko eh. 3 o'clock na ng umaga. Gumising na si Tami. And at dahil sa naramdaman ko, nakalimutan ko na may trabaho pala si Mr. Nagulat na lang ako dahil lumabas galing sa shower. Sabi pa niya may trabaho. So kaya yun. Today is Thursday. Nakalimutan ko nga may trabaho pala si Tami. Hindi ako nakapag-ready ng pagkain. Walang pagkain. Ay. May trabaho pala siya. Masarap pakiramdam ko, guys. Hindi okay. At buti na lang, sabi niya na hindi niya kailangan ng pagkain kasi po meron siyang mga kasama sa trabaho. Kapag may kasama kasi yan sa trabaho, mga loves, hindi yan magdadala ng pagkain. So, ang request lang daw niya is coffee to go. So, kaya nagmamadali ako ditong naglagay ng coffee sa coffee cup.
You sure you don't want to eat now? Yeah. No, House, just get excited, honey. You get excited. Breakfast time. Mama will give you breakfast. Look Not at treat that. time. Look at that face. Touch No. it, touch it. Not treat time. It's breakfast time. I know you think you get treaties now, but you're not. Okay, lights going off. He said, oh. Hey, did you give the bag to Stevie? Everything? That's Stevie thing. I gave him all this stuff, but now I got more stuff in the trunk. Oh, really? Yeah. Ayaw ko sanang humalik mga loves, pero gustong humalik so kaya gilid-gilid halik lang kasi baka kung anong meron ako matakdan pa noon siya ba. At pagkatapos para hindi ako maboryo, so ako na lang dito sa bahay, nagtatrabaho ako mga loves kahit sobrang sakit ng mata at ulo ko. Trabaho pa rin tayo para meron tayong gawa at masweldo, charot. So yun, the next day, may iba na naman ako naramdaman. Hello po sa inyo, matulog na po kami. O diba, ngayon ko talaga nag-start ng mag-vlog. Good evening po. Napagod po kami ngayong araw mga loves. Napagod talaga kami kasi sa aming mga pinagagawa ni Mr. But anyway, i-off na niya itong ilaw ngayon. And ready na akong dumidilim ang aking mundo na ginagalawan. Kasi po Tami will shut off the light and it will get dark. So, bye-bye mga vlog. Oh my god, I can see my face. It's right there, mga loves. Look, look, look. You can see the shadow of the man that I love. It's only a shadow. You really cannot see him. You're welcome. You can see him. You're welcome. Why? Ay, nako, Tamimay. Anyway, mga loves, so I guess I will see you tomorrow morning when I open my eyes. Kinaumagahan yan mga loves, hindi na okay yung pakiramdam ko dito. Ang sakit-sakit na ng tiyan ko, grabe yung kabuhi ko. So kaya hindi ko kinaya. Gikabuhi man ko eh. Nagdubli-dubli ako ng damit, oh. Kabuhi ko. Lain akong tiyan. Yung parang hindi ko alam kung ano ito sa Tagalog. Nag-iba yung ano pakiramdam ko. Kailangan kong, kanina pa to gusto kong lumabas mga loves. So, kailangan kong yun diba? Sakit ng ano ko dito. Kabuhi. Kaya lit akong bumangon mga loves kasi, ganito ba na ano nyo to sa Pilipinas? Yung kabuhion ka. Sakit kayo. Ganito. Hindi ko na magpatulong kay Tami kasi hindi yun maniniwala sa kabuhi. Wala yung paniniwala sa mga kabuhi. Dito ay sakit. Nagdubli ako ng damit kasi para hindi ako hanginan. So kaya yan, ito yung ko. Parang hindi man nakatulong eh. The other day, pangit yung pakiramdam ko. Ngayon, gikabuhi man ko. Ang kinain ko, paggising ko, yung leftover ko na champurado. Pero walang dried fish. Ano lang siya? Champurado with gatas. And then, kanina pa to, pagbangon ko, masakit na siya. And lumala. So, kaya kailangan kong lagyan ng ganito. Iwan ko kung naniwala kayo mga ganito mga loves. Paminsan, kailangan ko pang anuhin. Kung hindi pa ito okay, dagdagan ko ng tuwalya dito para i-push dito. Push. Masakit pa. Anyway, so yun yung araw ko ngayon. And andun si Tami sa labas, may kausap. Tumawag yung kaibigan niya. Ay. Ganito talaga mga loves kapag magkasakit, no? Ikaw na lang. Ikaw na lang yung mag sa sarili mo. Anyway. So, punta na ako doon sa fireplace para naman mainitan itong katawan ko.
Ang daming buhok. Ang daming buhok na nahuhulog mga loves. No? Kailangan kong maglinis. Anyway, mamaya ng hapon.